Gusto mong gumawa ng YouTube channel pero hindi mo alam kung saan ka magsisimula. Kaya ngayon, tuturuan ko kayo on how to get on YouTube ngayon 2020 and beyond. Kaya, stay tuned lang kayo, right? In 5, 4, 3, 2, 1. What's up mga katropa? By the way, kumusta kayo? Okay na ba kayo? Okay lang? Okay lang? Good. Bago tayo magsimula, kung bago ka dito at yung pa ako kilala, ako nga pala si Jay. Isa akong YouTuber, mukbanger at pilingerong food reviewer din ako. Kaya gumagawa ako ng mga videos about taste test, mukbang, at mga tips na pwedeng makatulog sa channel mo. Kaya if sound interested to para sa'yo, Ano pang hinihintay mo? I-click mo na yung button doon sa baba, yung kulay pula. Yung kamukha nito. At pati na yung bell notification na katabi naman nun para notify ka at hindi mo ma-miss yung mga i-uploads ko every single week. at kung meron ka mga social media like Twitter, Facebook at Instagram, pwede mo ko i-follow doon. I-search mo lang GNB221. Actually, marami ng mga videos ngayon kung paano magsimula ng YouTube channel. Sobrang dami na. Pero syempre, may mga changes din. Kagaya nung nabanggit ko doon sa video na to. Changes is a constant, diba? Rare nga yan eh. World changes. Nagbabago mga bagay-bagay. Platform changes. Advice changes. Kahit yung feelings ng jowa mo sa'yo, nagbabago din, di ba? Joke lang. Kagaya nung nabanggit ko kanina sa teaser, tuturuan ko kayo on how to get started on YouTube ngayon 2020. Hindi ko kayo tuturuan kung paano mag-edit ng mga videos at hindi ko kayo tuturuan on how to film YouTube videos. Ang bibigay ko sa inyo is mga tips and tricks on how to start your YouTube channel on the right foot. Ito mga bibigay ko sa inyo is based on my experience, mga observations, at yung mga bagay na nare-realize ko na dapat ginawa ko pa lang nung nagsimula pa lang ako. Kasi yan mga katropa, yung mga technical stuff na yan like editing, yung mga paglagay ng mga music, pwede niya matutunan in the long run. At saka yung kung ano yung pinaka-the best vlogging camera in the whole world para magsimula kayo mag-vlog. Sa ngayon, hindi nyo pa kailangan matutunan yan. Ang kailangan nyo malaman kung paano mag-umpisa. Meron akong 5. Eto, 5 bagay na kailangan mo para magsimula ka ng iyong YouTube channel ngayong 2020. Kaya kung handa ka na, tara, simulan natin. Tip number 1 para makapag-start ka ng YouTube channel mo ngayong 2020 is have a goal for your channel. Kailangan mo kang goal or purpose kung bakit ka magsisimula ng YouTube channel. Dahil ito yung magsisilbing motivation mo. I-set aside muna natin yung para sa mga viewers mo. Tanungin mo muna yung sarili mo. Sample, ang goal mo ba dito is kumita guys sa Google AdSense? Ang goal mo ba dito is magkaroon ng potential clients or customer para sa business mo? Ang goal mo ba dito is i-document o i-share yung iyong mga memories? Ang goal mo ba dito is gusto mong makapag-entertain o educate ng mga tao? And etc. etc. Para ba to sa business mo? Gusto mo maging online influencer? Para ba ito sa profession mo, o etc. etc. Hindi kasi enough reason yung gusto mo lang magkaroon ng YouTube channel, tapos kumuha na ng subscribers. For me, hindi enough na reason yun. Kaya importante pa rin na meron kang goal or purpose kung bakit mo ginagawa yung isang YouTube channel. Tip number 2 para makapag-start ka ng YouTube channel mo ngayong 2020 is start what you have. Hindi mo kailangan ng magandang camera o mamahaling camera. Hindi mo kailangan ng mamahaling microphone. Hindi mo kailangan ng mamahaling tripod. Hindi mo kailangan ng mamahaling lighting. Hindi mo kailangan ng mamahaling setup. Sa ngayon mga katropa, hindi mo pa kakailangan yan dahil nagsisimula ka pa lang. Sa tingin ko kasi mga katropa, ito yung isang malaking misconception o isang malaking roadblock para sa iba na hindi makapag-start ng YouTube channel. Parang ganito. gusto ko kailangan maganda yung camera ko. Kailangan ma-repeat yung vlogging setup ko. Yung paborito kong YouTuber, ang gaganda ng mga videos niya. Kaya ito kasi yung camera na ginagamit niya. Kaya gusto kong bumili ng ganito. Mga ganon. Tapos, kailangan maganda yung lighting ko. Hindi ko alam kung ano yung magandang microphone, etc. mga ganong dahilan. Oh my God! So, para sa akin, isa yung malaking misconception. Kaya tip ko sa iyo katropa is start what you have. Nasa panahon tayo ng maganda yung technology. Yung mga cellphone ngayon, ang gaganda na ng camera ngayon. Grabe. Pwede siyang ipangtapat sa mga mirrorless camera. Mga pang-social. Basta kailangan lang alam mo lang kung paano siya gamitin ng tama.
Kaya pag cellphone ang gamitin nyo, ay recommend na gamitin yung rear camera o yung back camera kasi mas maganda yung quality niya. Pwede naman din gamitin yung selfie camera. So make sure lang na maganda yung kuha niya para maganda rin magiging outcome yung video ninyo. In addition, aside sa camera, may mga bagay ka rin na gusto mong i-consider sa pagpipilm ng YouTube videos. Like maayos na audio, saka maayos na lighting. Pwede ba namang gawin nyo na hindi gumagastos o hindi masyadong gumastos ng malaki? $17,500 today. For example, kapag yung cellphone mo, pinosisyon mo sa harap ng bintana na mayroong magandang sunlight na pumapasok, yun ang the best na natural light na pwede mong gamitin. Mas the best pa yun kaysa yung mabibili mo sa Lazada, sa Shopee, sa eBay, o kaya sa Amazon. Rare nga yan eh. So, use your phone, use natural light, make sure lang na sa area ka na hindi masyadong may yung background, and then you're good to go. Again, start what you have. Tip number 3 para makapag-start ka ng YouTube channel mo ngayong 2020 is you must have a niche. You cannot talk to anybody. Bawat tao may kanyang-kanyang interest po. Sa may pagpapaliwanag mga katropa, niche is a certain topic o a certain content na interested yung a certain group of people. Kailangan mo yung target kung sino yung manonood sa mga videos mo. Regardless mga katropa, kahit gano'ng kaganda yung camera mo, kahit gano'ng kalupit yung vlogging setup mo, pero kung hindi mo alam kung sino yung target audience mo at kung ano yahain mo sa mga manonood sa'yo at hindi mo alam kung ano yung ginagawa mo, sigurado magkakaproblema ka at mahihirapan ka talaga. Oo naman. Kaya dapat you must pick a niche para alam mo kung sino yung target audience mo dahil ito yung magsisilbing trademark pa sa channel mo. Okay, review muna tayo mga katropa. Tip number 1, dapat meron kang goal. Tip number 2, use what you have. At tip number 3 is you must have a niche. Okay? Tip number 4 para mapag-start ka ng YouTube channel mo is remember your top 4. Itong top 4 na to is kailangan mo matutunan para maging stable yung channel mo. Una is quality content. Kailangan merong matutunan sa'yo yung audience mo para hindi masayang yung oras nila. Number 2, thumbnails. Ito yung magsisilbing pang-hook mo sa mga manonood mo dahil wala pa silang idea kung ano yung meron sa video mo. Pangatlo, titles. Kagaya ng thumbnail, ang title is magsisilbing pang-hook ito sa mga viewers mo. Let's say for example, yung thumbnail mo hindi masyadong attractive doon sa manonood, pero yung title mo is nakaka-caught ng attention. So malaking tulong din siya para panoorin yung mga videos mo. Pang-apat is tags or keywords na malaking tulong para maging searchable yung mga videos mo. Okay, let's say, alam mo na yung goal mo ba't ka gumawa ng YouTube channel, meron ka nang gagamitin for filming, alam mo na kung sino yung mga target audience mo, at alam mo na yung niche na ihahain mo sa mga viewers mo, then alam mo na rin top 4 na bagay na kakailanganin mo pa sa channel mo, then punta tayo sa tip number 5. Then yung tip number 5 is dito sobrang laking diferensya. Regardless kung meron ka nung tip 1, 2, 3, and 4 na nabanggit ko, pero kung wala ka ng tip number 5, ang laki na pagkakaiba nito. And this is be real and be you. Kapag binago mo yung personality mo, kapag nakaharap ka sa camera, mapapasayin ng mga viewers mo, especially yung mga tao na nakakilala sa'yo. Siguro minsan, kaya yung iba binabago yung personality nila kapag nasa harap ng camera dahil pwedeng ginagaya nila yung mga paborito nilang YouTubers. Wala namang masama sa pag-idolize, pero iba pa rin kasi kapag yung natural na ikaw yung maharap sa camera o yung maharap sa mga audience mo. Ano yung mga katropa, masarap sa pakiramdam yung kaya kanila sinusupport dahil gusto ka ng viewers mo. Love ka ng viewers mo kung ano ka at tanggap nila. Again, tip number 5, be real, be you. Ngayon magsisimula ka ng YouTube channel mo mga katropa, hindi mo kailangan ng mamahaling camera, hindi mo kailangan ng mamahaling setup, hindi mo kailangan mag-lose ng weight, hindi mo kailangan magpalaki ng katawan. All you need is have a goal, cellphone, niche, things na kailangan mong matutunan during your YouTube, at yung totoong ikaw. Okay? So that's it mga katropa. Kaya kung gusto mo magsimula ng YouTube channel mo, ngayon na. Okay? Hindi mo kailangan ng mga mamahalin na yan. Basta kung nabagay ko sa iyo kanina, yun na yung kailangan mo. Pwede ka na magsimula ng YouTube channel. Kaya mga katropa, maraming salamat sa panonood at lumapit ka hanggang dito sa dulo ng video. Sana po nagustuhan ninyo. And if you find this video helpful, just give me a thumbs up, comment, and subscribe ka na kung di ka pa nakasubscribe. Don't forget yung bell notification para ma-notify ka sa mga upcoming uploads ko. And
your social media like Twitter, Facebook, Instagram. Pwede nyo po kayo follow doon. I-search na po JMB221. Kaya kita-kita po tayo ulit sa susunod na video. Peace!